Patay ang isang 28 anyos na lalaki matapos natagain ng kanyang sariling kapatid sa barangay na Dawisan, Katayngan, Masbate, alas 9 nitong Linggo, Nobyembre 23. Kinilala ang biktima na si alias Nilo, habang kinilala naman ang suspect na si alias Tong, 22 anyos, kapwa magsasaka at residente ng nasabing lugar. Batay sa isinagawang investigasyon ng mga pulisya, nasa bahay ng kanilang ina ang suspect nang suguri ng biktima na may bitbit na 2 bolo. Tinangka umanong tagain ng biktima ang suspect, subalit naagaw ito ng suspect at tinaga naman ang biktima sa leeg. Napag-alaman na dati ng may alita ng magkapatid dahil sa trabaho, kung saan bago ang pananaga ay nabugbog na umano ng biktima ang suspect. Nagkaroon lang po ng opportunity po yung suspect kasi po nung napalo niya yung kamay nung biktima nang gamit yung kawayan or kahoy, and then napulot niya yung bolo, yun na po yung pagkakataon niya na nataga po yung biktima. Ang sabi po sa sa pag-uuling daw po parang hindi nagbigayan ng maayos ng paghatian. Yun po yung pinagmulan. Voluntaryo namang sumuko ang suspect gabi noong araw na iyon. Ang binabasehan po natin dyan is yung hacking incident. So bali po ang ang nakagawa ng krimen is yung suspect po, yung nakababatang kapatid, yun po yung tinuturing natin suspect. Bali po ang mangyayari po niyan, magpa-file lang po kami ng complaint sa court po. Depende na po yun sa court po kung ano pong magiging decision nila sa ipa-file namin. Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng pulisya ang suspect para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.